Kumbaga na, ang madanong natin pinagbiag ko. Apay mo. Tamadak nakapalpas tayo school. Kasantat natin. Paano naman kang jeep rin? Pangkumang katungtungan sunan. Maglangan ni narta ni para jeep rin. Para jeep rin! Oh, pare Carlo, apin nakapasyar ka mait. Pare, tadagamin ni bagak. Kasi ya pare. Mapantapilag tugaw dyan pare. Pinajibag ang pare Carlo. Dagamin ni baga na kanya ni manong ko. Najim baga ni manong mo pare. Papanak ka nung sudagasawa, di kanya da kanaw. Kada manong mau, di ba di da keso ni anda? Pare, nagkantay ko road. Supay apay ka nang mapangkadjay. Sir na kano trabaho ni manong ko, di Quezon. Gayam. Nasayahat mo ito makatrabaho kan. Kaysa nga taruti ka lang makikiporsentuan. Pare, may mo lang tayo makatrabaho. Kaso duduwa kan sa amot ti panunot. Pare, madik mo na mapanak no saan. Nasyak kanyang pare mapanak. Ta makatulong at di nagkanyak. Ay korpo may isa, itim madik kahit papanan. Apay mo't pare. Kasano ko rin naning tatay kaon, no ibatik Sudan. Kung napigsada pa lang mo ta. Kaya na palang minanay mo ti trabaho ti balaya. Kinitatay mo, kaya na palang matagtalon. Pare, amok pa'y nakaidapay. Ngayon madamdanagang ka. So nga din pa itagtrabaho ti sa balay. Aji ko rin tinarigat. Pakarja keso nang ka, so dalang mapampanunot kaon. Talaga sa tibiyag, madi man kanayon na pigsa ti pagitayaw. Pare, amok, kasano nga no dagkasit kanya da na may isa. Nagbali mo katungtungan, nagadi kasinsin mo, takitaan na palang nakwa. Or mangkit kita, madi mo lang makatal na rin panunot ko na kwa. Sa bahay talaga tayo pinakaya mo kanyada pare Carlo. So dati rason, isungartek lubong tayo para jipray. Nagsurti daw mo kanyamon pare. Ape mo para jipray. Nagagat ka lagaruda, nagsampot ka pa yung anak. Isugurod, agkagagatak para kanyada. Iso nga sa kanyang pare, mapanak yung damanong mo. Nag-regret ko rin desisyon, inyo taramidot. Bak maning kanyamon, yung baka tayo kanyam. Nya di pare. Tamadi ka na yun, napigsa tayo may isang katao. So ang gana napigsada pay, itid mo, ikaragsakan da, ang gana nabiyag da pay. May titid ko ragsak na kaya da. Napatas mo karudan na yapan GSM Sudan. Madipay, awam mo kwartak na daw. Kitaman, madi pa yung maggayam. Madidang matigam ni bagbaga na kahit nagpasyar GSM. Sabi ka sa pulang da pa yung baga nga, Carlo, pantay pasyar GSM. Una, tamo ka raramidot. Hindi kasjay, dapat sa kami sumuti gaways, kasjay. Awang kurti ado na kwartak. Iso nga mapangkanya damanong mo. Tamay pasyar mo Sudan, taong dadalagang makwarta. Naggarag sa tanong ka, na may pasyar mo Sudan. Kasdi nga ta paray. Kung pare, ambok, dadabasit kuram kinimanong mo. Aja pa may isa pang panunutak, numapanak niya damanong ko. Ampay, mading pinalipatan, ay pinagapayo ni Pagmaw. Madipikor pare. Ampay, mading manusan, no, darjay ka no kwan. Madi pare, nagsaytiriknak, Jane baga na kanyak. Ampay niya kayong tipudno na kapay nagapakayaw. Baga na, ang madanong natin pinagbiag ko. Apay mo, Tamadak nakapalpas tayo school. hindi ko man umadi ka nakalipas. Apa na school lang pare, makasapol naman na trabaho kaon. Madi pare. No, amom lang tayo ti pinagbiag. Rumangay ka, nga madi marit na tirigat. Gusto ta ko ng pare. So, arog yung mapandiyan damanong mo, tarog yung magtrabaho. Kasat nung ngay pagkaon. Baya majay, o mo ti may tulong na pinagbiag yaw. Baka narjaya kon, insulton na manay. Bading pang promotion natin pare, ti panunuta, may tatay kanya nanay mo. Sur pare, tagpagada kaon. Sige, basta panunuta maging bag kanyang pare Huwag pare, agyaman na.
Nagrikat ti maya dayo ti nakanakin niya. May tad mo lang ti ragsak ti kasapulan da.